Puri ng Diyos. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabo sa nag-antabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan daw ng Miyerkules, petsa 6 kang bulan ning Agosto 2025. Ngunyan mga tugang sa tuyang sineselebrar ang kapistahan ning kagurangnan na sinasabing Transfiguration, kung saan si Jesus nagbagong anyo, nagpahiling ng pagbagong anyo sa iyang mga apostoles. Iyan sa tuyang pagtutukaron mga tugang, sa tuyang pag-urulayan yung mga tugang, ang pagbabagong anyo ni Kristo. Iyan. Anyway, gusto ko pong batiin ang mga taga Santo Domingo. Albay. Yan. Kasugma kasi nagmisa kita dumaning hapon. So anyway, gusto ko pong batiin sinda. Na malapit na ang piyesta ninda dyan sa August 8, no? Santo Domingo de Guzman. So, sabi ni Father, nagdadawag tabi kami sa imo. Pagkatapos kang misa, kaya nilapitan ako. Father, nagdadawag tabi kami sa imo sa programa mo sa hapon. Yan. Kaya sabi ko, isa-shoutout ko po kamo, mga taga Santo Domingo, Albay, mga parishioners ni Father Tony Pet. Okay. Maugma. Anyway, kunya mga tugang, medyo nag-uran-uran baga, Kusugpag, makusugo naman sa uran, Kaya mag-ingat-ingat lang tabi kita, dipisil baga magkahilang, Sa panahon ngunya na nagbabago-bago na naman ang climate, kasusarong aldaw, mainiton, tapos ngayon nag-uran, Kaya mag-ingat-ingat sana tabi kita, Mas maray na baga nag-iingat, dipisil, mahal ang bulong, sabi nga, mahal ang magkasakit, maghahal ang magpa-hospital. Mabuti kung may, sabi nga ni, kahit igwa ka ng kwarta na papagamot mo, pero kulang pa rin eh. Talagang kaya ingat-ingat na lang sa tabi. Mas maganda nga nag-iingat-ingat kita. Yan. Ini mga utugang, ngunya na aldaw, sabi ko nga ni, sa tuyang sinisilibrar ang dakulang kapistahan ni Jesus, nang si Jesus ay nagpakitas po siya, the Transfiguration. Si Jesus nagpakita siya ng bagong anyo, So sinama niya yung tatlong alagad niya, si Pedro, si Juan, saka si Santiago. Yan. Anyway, mga tugang, magayon na yun na kita ay mag-urulay-ulay kita giraray. Yan, kasuugma kaya sa mga nakaaging aldaw, sa tuyang pinag-urulayan kung paano natin maiwasan nga ang pagiging sakim o makasarili. Yun, pag-usapan natin. Yan. Kasi kung tayo ay magiging sakim, gahamad, ay hindi tayo magbabagong anyo niyan, Yan, kaya importante talaga na kita ay magkaigwa ng experience ng transfiguration. Okay? Pero sinasabi ko sa inyo mga tugang, sabi ko nga naman sa sermon kasubagong aga sa muwet digdi sa kumbento, na tuwing tayo ay nagsisimba, we experience transfiguration. Okay? Di ba? Masakat kita. Saan kita masakat? Altar. Kaya tingnan mo, ang altar talaga, medyo may may masakat ka talaga, hindi yung pareho. Kaya masakat ka. So, arug man sa nagkain mga tugang, masakat kita. Kaya, tandaan ninyo mga tugang, na every time we have the Mass, every time we celebrate the Mass, maging padi ka, sakristan ka, o sabi natin ng mga nagsisimba, yan, nasakat baga kita. Nakibahan kita kay Jesus. So, arug man kan, yung transfiguration, the first transfiguration sa Mount Tabor, so mga tulong alagad, nag-iba kay Jesus. So, yun importante, mag-iba kita kay Jesus. Ayun, nag-iba baga sila kay Jesus. At duman, sa ni Jesus, nagbagong anyo, si Jesus, kaibahan si Moses saka si Elijah. Ano ang ibig sabihin ka ito? Sa misa mga tugang, igwa kita ng liturgy of the word. Yung turo ni Moses, turo ka mga propeta, yun.
turo, ano? Yan ang mga kautusan ni Moses, mga turo ng mga propeta. Tungkol kay Jesus din yun eh. Ano? At sa ah, transfiguration mga tugang, nahiling ta o nadangog ta, ano? Yan pagkakasabi ba sa Bible, may nadangog sa mga alagad. Ang sabi niya, "This is my beloved son, in whom I am well pleased. Listen to him." Yan. In other words, magdangog kita. Makinig tayo lagi sa tataramon ning kagurangnan. Yan naman talaga importante duman eh. Ano? And then, nahiling ni Pedro na nag-ibang anyo si Jesus, the glorified body. Yun, transfiguration. Nagbagong anyo. Sabi nga ni Pedro, mabuti dito na lang tayo. It's good to be here. Totoo naman talaga. With the presence of God, maganda talaga pag kita baga nakaka-experience ng presensya ng Diyos, maugma. Yan naman talaga eh. Pag ang presensya ng Diyos, nagigit kitang maugma. Kaya yan nga na transfiguration, nahiling ng mga tugang, so mga alagad, naugma kasi yaw ng presensya ng Diyos. Ano? Kaya sana yan ang gibuhon ng mga tugang, yung pagpresensya ng Diyos. Kaya sa misa, yaw ng presensya ni Jesus. Kaya dapat kita maugma. Ano? Hindi yung nagsisimba kita parang napipilitan lang. Alam mo, sabi ko nga ni Kasupbag ko, na every time we have the celebration of the Mass, we also have the transfiguration experience. Yan. Nakikinig tayo sa salita ng Diyos. Pagkatapos, siyempre doon sa consecration, na ang tinapay nagiging katawan ni Kristo, ang alak nagiging dugo ni Kristo. So nagkakaroon ng pagbabagong anyo. Yun. Ang tawag nga natin yan sa theology, transubstantiation. So appearance ng bread, nandun pa rin. The appearance of the wine, nandun pa rin. But the substance, hindi na po bread yun. Body of Christ na yun. The substance of the wine, hindi na substance ng wine yun. Naging substance ng the blood of Christ. So yun ang nagbago mga tugang. Sabi, di ko man nahiling, di ko mga natatikman eh. Alam mo kasi, faith po iyon. Ano? Ang faith kasi, hindi naman nakikita ang faith eh. Minsan nararamdaman mo lang yan. Pero ang faith kasi, ang pagtubod kasi mga tugang, di man talaga nahiling. Ano? Nahiling mo bang pagtubod? O inihaputong kita, nahiling mo ang hangin? Dahil, pero nararamdaman mo na may hangin. O, arugang kan mga tugang. Parang halimbawa sa naiyan. Ano? So sana arugang kan maintindihan ta. Na sabi niya, ay, di ko man Father kasi nahihiling. Tandaan natin na hindi lahat ng mga bagay sa mundo ay kinakailangan mahiling. Kasi may mga bagay na tinatawag natin unseen, tulad ang kalag. O, paano may kalag ka ba? Father, di ako naniniwala may kalag ako. Kasi di ko nahiling. O, ngayon, dahil hindi mo nahiling, di ka naniniwala. May mga bagay na kahit hindi mo na nahiling, maniniwala ka. Tulad ng kalag. O, may kalag baga, bakit kita masabi na there is a soul? Because there is the faculty of the soul. Kunyari, nakakapag-isip ako, nakakagusto ako, the will in the intellect, sabi nga ni. Yan mga tugang, there is a soul. Ano? O sabi ko nga hindi lahat ng mga bagay kasi nakikita ng mata. Ano? Yan ang nakikita ng pananampalataya, pagtubod. Kaya pag dahi kang pagtubod, dahi ka nakakahiling. Nagiging kang buta, nagiging kang bulag. Ano? Kaya mas maganda, dakula ang pagtubod. Pag nagtubod ka, mahiling mo, ang dahi mo nahihiling. O, kung dahi ka nagtutubod, ang nahiling mo sana, ang pinatutubudan mo, very limited ka. Kasi may mga bagay sa mundong iniho na tinatawag natin spiritual, immaterial. Yan. Kaya dapat maging kita dyan, aware kita dyan. Kasi may sabihin mo mga, ay di ako naniniwala na may Diyos kasi ang Diyos na ako nahiling. Ang nahiling ko lang ang pinaniniwalaan ko. Oh, tingnan mo, ano mo ba? Ang intelligence ba nahihiling? Di mo baga? Oh, bakit pa din na ang intelligence?
o na may measure. Pero di mo nahiling. O, arugbakan. Pero hindi dahil, di mo talaga man nahiling yan. Yan. May mga bagay talagang di mo nahiling sa buhay. Yan. Kaya nga, ang nakakahiling dyan lang ay ang pagtubod. Saka yung tinatawag nating common sense. Ano? Yan. You cannot see the mind, but you can only see the brain. So, ibig sabihin, if you do not see the mind, you don't have mind. Wala kang isip. Ano? Hindi po yun. Yan. Kaya di nahiling ang isip, pero masabi ta may isip. O ano yung ibig sabihin yan? Yan. Kaya sana isipin natin kasi yung mga tugang, may mga tao kaya, total, di ko nahiling eh. Kaya nga, ang ginibo ng Diyos, kada nahiling ang Diyos, bago niyo, God is pure spirit. Ang Diyos nagkatawang tao. Ano? Ki Kristo. Sa pamamagitan ni Maria, naging tao ang Diyos. Parang mahiling kang tao ang Diyos. O, ang gibo-gibo kang Diyos. Nahiling na talaga ki Kristo. Nga lang ang problema, sabi nga ni, nahiling na nga ni si Kristo, pero di ba sila naniwala na si Kristo, anak ng Diyos, ay Diyos. Yun. Yan ang tinatawag natin mga na kasi yan, pride. Kasi saro sa mga nakakapagbulag o nakakabulag sa tuya, that blinds us is our arrogance. Yan mga tayo, ang tao o arrogante mga tugang, delikado iyan. Anyway, pagpapadagos na ginare ang sa tuwing pag-istoryahan tungkol sa transfiguration mga tugang, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online. Araw kayo ni maduman nga ni pala ko. Sa inyong mga Facebook, duman tayo sa Facebook, duman ako sa Facebook, DCGB News Online. Okay? Ano ba ini? Maluya ang aking internet digdi Maluya. O mahina. Mahina ang internet. Bakit? Bakit ganon ang internet dito sa mahina Hindi ako okay, Facebook. Bakit ayaw-ayaw? Mahina. Ba't mahina ang ating internet? Connected naman tayo. Pero bakit hindi ako makapag doon sa Facebook? Yan. Sige nga. Umiikot-ikot lang. Ikot-ikot. Yan, wala. Ang tagal Walang So, pasensya na po. Hindi ako makapag-download ng DCGB. Saan kaya ito? Anyway, mahina ang internet namin dito. Anyway, mga tugang, babalik muli si Father Butch pagkatapos ka nga pagirumdum. Ang oras tabi ngunyan, 17 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Hindi ko talaga mahanap, yung DCGB. Okay, wala dito. Anyway, sige, so hindi ko makuha yung DCGB News Online. So anyway, mga tugang, panagos kita gararay sa pinag-urulay nga natin na ngunya na panahon na August 6 sa tuwing sineselebrar ang kapistahan ng pagliliwanag sa bagong anyo ng Panginoon. Tinatawag sa English, Transfiguration. Okay? So mas maganda siguro basahin natin ang Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 9, talata 28 hanggang 36. Okay? Parang at least may istorya. Mga 8 araw, pagkasabi ni Jesus ng mga salitang ito, isinama niya si Pedro, si Juan at Jaime at umahon sa bundok para manalangin. Yun, tanda natin bigyan natin muna ito ng komentaryo. Si Jesus, kasama ang kanyang mga alagad, si Pedro, Juan at Jaime, pumunta sa bundok. Anong dahilan? Parang magdasal. Yun naman talaga ang gawain ni Jesus. Kasi sa bundok lagi, ang bundok kasi sa Biblia ay lugar na kung saan sila ay nakikipag-inkwentro, nakikipagkita sa Diyos. Yan, upang manalangin. Kaya maraming taong umaakyat sa bundok Bundok ng Anahaw, Banahaw, Nanahaw. Yung mga yun, At habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at puting-puting nagniningning ang kanyang damit. Yun, may nangyayari. So at totoo nga naman talaga, pag tayo'y nagdarasal o nananalangin o namimibi, talagang nagkakaigwa kita ng panibagong perspective sa buhay. So yun, nangyari kay Kristo yun . Kaya nga ang pagdarasal, nakapagbabago ng pananaw sa buhay po yan. So nagbago ang anyo ng kanyang mukha at puting-puti, nagniningning sa kanyang damit. Kasi alam mo, pag tayo ang nagdarasal, we in the presence of God, naliliwanagan tayo . Kaya mga tao palagi nagdarasal, nagpapangadji mga tugang, talagang naliliwanagan. Kaya maganda pag magpangadji kita para maliwanagan ang sa tuwing isip. So, yan po puting May 2 lalaki rin nakikipag-usap sa kanya, sina Moises at Elias. Si Moses, mga tugang, simbolo po ito ng yung kautusan. Si Elias naman, simbolo po yan ng mga propeta, mga turo ng propeta. Yan. So nakita nila na si Jesus ay nakikipag-usap kay Moises at Elias. So anong masasabi natin dito? Na talaga si Jesus, ang mga sabi ni Moses ay tungkol kay Jesus. Ang sinasabi din ni Elias ay tungkol kay Jesus. Yun mga tugang yan. Huwag mo sasabihin na nag-imbento lang si Jesus. Hindi po. Ibig sabihin,
noong pa man, na bago si Jesus dumating dito sa mundo, naging tao, ang Diyos, naging si Jesus ay tao, ay talagang itinuturo na ni Moises at ng mga propeta ni Elias. Ito po ang nangyari. Napakita sila sa kaluwalhatian at pinag-usapan nila ang paglisan ni Jesus na malapit ng maganap sa Jerusalem. Ito po masasabi natin na preview, na kung saan talaga naman ang Jerusalem ay lungsod na kung saan si Jesus ay papatayin. Sa Nazareth, si Jesus ay pinanganak. Doon si Jesus, huwag mong papalitan. Saan ba si Jesus ipinanganak? Huwag mo sasabihin sa Jerusalem. Doon siya pinatay sa Jerusalem. Si Jesus ay namundag o pinanganak sa Nazareth. At siya po ay nangaral doon sa Galilee. Yan, sa Capernaum, yun, doon sa Bethsaida, yun, mga lugar na yun sa Galilee. Yan. So, dito, pinag-usapan nila ang tungkol sa nalalapit na kamatayan ni Jesus. So, antok na antok naman si Pedro at ang kanyang mga kasama, pero pagkagising nila, nakita nila ang kanyang kaluwalhatian at ang dalawang lalaking nakatayong kasama niya. So yun na yung nangyari ng mga tugang na ito, si Moses at si Elias ay mga saksi tungkol kay Kristo. Yan. So yun po ay nakita. At nang nakita ni Pedro, na nagbagong anyo, si Jesus, nung pagpapalayo na ng mga iyon kay Jesus, sinabi ni Pedro sa kanya, "Guro, mabuti at narito tayo." Wow, talaga masaya sila, no? Gagawa kami ng 3 kubol. Isa sa iyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. Yun. So, yan ang na hindi man niya siguro alam, hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Yun yung sinasabi dito sa Bible, hindi niya alam. Nagsasalita pa siya nang may ulap na lumilim sa kanila at natakot sila sa pagpasok nila sa ulap. Yun, nakita sa ulap, So, dito na masasabi natin na yung mystery, yan talaga. At narinig mula sa ulap ang salitang ito. Yun, narinig ito, hindi nag-imbento, "Ito ang aking anak, ang hinirang. Pakinggan ninyo siya." Pagkasalita ng tinig, nag-iisang nakita si Jesus ng mga araw na iyon, sarili nila at walang sinabi kanino man tungkol sa nakita nila. Diyan mga kaibigan, nagtatapos ang Ebanghelyo sa araw na ito mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 9, talata 28 hanggang 36. Ito po ay tungkol sa pangyayari na kung saan si Jesus ay nagbagong anyo. Nagbagong anyo sa harap ng mga alagad niya na si Pedro, Juan at Jaime. At doon, nakita nga natin na si Pedro ay tuwang-tuwa. Totoo nga naman talaga. Kahit tayo, pag tayo'y nasa presensya ng Diyos at ang Diyos nasa sa ating presensya, o sabi nga, ang Diyos ay nasa sa atin, talagang masaya tayo. Masaya tayo. Naalala ko nga yung bago pa si Papa namatay, sabi sa akin ng bago si Papa natulog, bago siya natulog, bago mamatay, ang kwento sa akin ng kapatid ko, para may nakita si Papa doon sa sa taas, inaabot niya. Nagpapalakpak siya. Masaya siya. O anong ibig sabihin pag masaya siya? Hindi siya natakot, masaya siya pag ibig sabihin welcome. Yan, maganda yan eh. Kaya nga ito masayang-masaya si Pedro kasi naranasan niya ang presensya ng Diyos. Yan. Kaya maganda pala pag nararanasan natin ang presensya ng Diyos, nakapagpapasaya talaga. Yun naman talaga yan eh. Kaya kung halimbawa, kung nakakatakot yun o isang nakakalungkot na bagay, ay di talaga tayo magiging masaya. Kaya nga, tandaan natin ito isang pagnilaya natin ito. Pag ang presensya ng Diyos ay nararamdaman
at nakikita ng mga tao, ang mga tao ay magsasaya sa iyo. Ganito rin ba? Ang presensya ng Diyos nakikita sa akin, magiging masaya kayo. Pag ang Diyos nakikita ko sa presensya ninyo, magiging masaya ako. Kaya ang magandang hapon dito mga kaibigan, ito po, yung presensya ng Diyos dapat maiparating natin sa tao. Yung presensya ng Diyos O paano masasabing ang presensya ng Diyos ay nasa iyo? Kung titingnan natin mga tugang, tayong lahat ay mga nilikha ng Diyos. At nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang larawan. So sa makatuwid, nandun ang image of God sa satuya. Ang hapot nga ng paano nahiling ang imahe ng Diyos sa tao. Yan. Paano ba nahiling? How can the image of God be seen in every one of us? Yan po ang hapot ni Father Butch. Okay? And then, babalik po si Father Butch pagkatapos ka ng pagiromdom. Ang oras po, tabi mo niyan ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa Sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Gusto ko po uling batiin ang mga taga Santo Domingo Albay sa parokya ni Santo Domingo dyan, na palagi daw silang nakikinig sa satuya, Thank you very much po, sa anong pagduno. Ngunyan sa tuya gilay padagos ang pig-istoryanta nga na ang pagbabagong anyo ni Kristo na pwede natin maranasan din yan. Every time na nagsisimba kita, there is a transfiguration. Okay, sabi ko, umakyat na tayo sa altar, di ba? So, pagkatas nakikinig tayo sa salita ng Diyos. So, nagbagong anyo. O, ano kayo nangyari? Sa misa, may pagbabagong anyo din. Kung mahiling taso, so alak, nagiging dugo ni Kristo. So, tinapay, nagiging katawan ni Kristo. Nagbabagong anyo yun.
Ano? Bakit? Ang gusto natin yung spectacular ba? Na pag sinabi ng padi na ito nga, pag tinaso ostya, uy, talagang nagkikintab-kintab ba? Hindi naman eh. Kasi hindi mo makita ng mga mata ng naked eye. Nakikita ng pananampalataya, yung pagtubod. Kaya nakulaon talaga ang papel kang pagtubod. Sa mga taong nagtutubod, nakakakita sila ng hindi nakikita ng mata. Ano? Pero yung mga, hindi ako naniniwala, hindi ko nakikita ng mata. Tandaan natin mga tugang, hindi lahat ng bagay sa mundong ito nakikita ng mata. Dapat makita ng isip yan. Nakikita ng puso yan. Lalong-lalo na nakikita ng pagtubod. The eyes of faith. Ano? Mahalaga po yan. Yan. So yan. Mayroong transfiguration. O kung tawagin na, hindi naman transfiguration, mayroong transubstantiation na nangyayari sa bawat misa. Kaya in transubstantiation, pagbabago. Hindi lang pagbabago, nagbago talaga eh. Ano, nagbago. Oh, yun, nagbago ang alak, naging dugo na ni Kristo yun. Ano? Well, dito nakita nila spectacular kasi nagbago talaga. Sabi nga dito na habang si Jesus ay nananalangin, nakita nila ang anyo ng kanyang mukha, ano, nagbago, ano, at puting-puti, nagniningning ang kanyang damit. O yun, siguro talaga nagkaroon ng pagbabago. Alam mo, pag-usapan natin ang pagbabago, importante talaga sa buhay. Ano ang mga dapat baguhin natin yan, sa buhay? Importante yan eh. O sabi ko nga, ugnay natin sa pinag-usapan natin ngayong linggong ito. Baguhin natin, ugali natin na magiging sakim. Ano? Na dahil sa sakim, tayo po ay nagkakaroon ng corruption. Ano? Yan. Alisin po natin yan. Ano? Kasi mahalaga na po talaga ang kailangan pagbabago. Yan ang importante ngayon sa panong ito. Kailangan magbago. Sabi nga ni, di ba naalala ba niyo yung sinabi ni Marcos doon sa SONA? Mahiya-iya naman kayo. Mga kontratista daw sa ano yon, sa DPWH, sa kayong mga nangyari sa sa kalsada, sa flood control. Mahiya-iya naman kayo. Yun. Kailangan natin magbago. Ano? Kailangan na baguhin ang ating mga ugali. Yan. Baguhin na natin ang nangyayari sa ating kapaligiran. Ano? Kasi kawawa talaga. Kung hindi tayo magbabago, pati nagbabago naman kami. we change naman, pero anong tating? We change for the better o we change for the worse? Yan. Yan ang problema sa atin ngayon. Kaya dapat talaga magbago kita. Ano? Magbago kita na ang pagbabago na na isa kabutihan. Ano? Yan ang ating ngayon. Atin natin talaga na tayo ay magkaroon ng pagbabago. Pagbabago, lalong-lalo na sa ating mga sadiri. Okay? So yun ang nangyari. Nang umakyat si Jesus sa bundok ng Tabor, kasama nga si Pedro, Santiago at Juan, kasi manalapit na ang kamatayan ni Kristo, doon parang pinatikim sa mga alagad ang kaluwalhatian. Yan. Kasi pero dadaan sila sa kahirapan. Doon sa tuktok ng bundok, habang nananalangin, ay nagbagong anyo si Jesus at may tinig na nagsabi, "Ito ang pinakamamahal kong anak, pakinggan ninyo siya." Malapit na ang Biyernes Santo, sabi niya. Malapit na ang kanyang paghihirap at sa kamatayan sa krus. Kaya gustong ipakita ni Jesus sa mga alagad na hindi na matatapos o hindi nagtatapos ang lahat sa kahirapan o kamatayan. Yan naman talagang dapat tingnan natin Itong kamatayan, yung paghihirap ni Kristo, these are only means. And ulitin ko mga tugang, nasabi ko na ito one time, I think last Saturday, na tulad ng kayamanan, gamitin po natin ito as a means, not an end. Okay? Kasi minsan ginagawa, yung means ginagawang end. So don't not make means as your end. And do not, yung tandaan po natin, yung end is an end. Okay? So yun,
Kasi hindi po magtatapos sa kamatayan ang kanyang misyon. Ano? Kundi saan? Sa kaluwalhatian. Ano? Kaya resurrection. Ano? So pagkaroon ng 3 araw, siya ay mabubuhay na magmuli. Yun talaga. Yun ang, kung titingnan natin, yung transfiguration narrative ay may kaugnayan po yan sa resurrection. Ano? Na si Jesus ay nagkaroon din ng bagong anyo na, di ba? Bagong anyo na si Jesus. Yan ang ano noon. So pagkaroon ng 3 araw, siya ay mabubuhay na magmuli. Gagapiin ang dilim ng kamatayan at magniningning ang liwanag ng muling pagkabuhay. Kaya paalala ito sa mga tugang na minsan sa buhay tayo ay dumadaan sa kahirapan, dumadaan tayo sa Bicol nga tawag, pagtitios, nagtitios kita. Pero madalas sana sabi ko nga pag kamo nagtitios, sana dainin yung lingawan, may Diyos. Ano? Kasi pag nalingawan mo namang Diyos, nagtitios ka pa, grabe, matios ka talaga ng gusto. Ano? So, kaya nga, yaon ang perme ang Diyos. Okay? So, at ang sino mang nananalig sa Kanya ay makikibahagi din sa Kanyang tagumpay. So, doon sa pagpakita ni Jesus sa pagbabagong anyo, napahiling sa tuya pala mga tugang, na may tagumpay. Ano? Kaya nga, ito may pag-asa lagi. Ngayon, nasa Pilgrims of Hope kita ba kuneyo? Pilgrims of Hope. At bilang mga manlalakbay na may pag-asa, sabi nga, hope will not disappoint. Hindi naman tayo bibiguin ng Diyos at hindi tayo bibiguin ng pag-asa. Ano? Kaya napakaganda. Ang pag-asa ay hindi nagbibigo. Ang Diyos ay hindi nagbibigo. Hindi tayo bibiguin. Ano? So yan po. Kaya may tagumpay. Ano? Doon nakipag-usap si Jesus kay Moises at Elias. At pinag-usapan nila ay ang exodo ni Jesus. Tandaan mo, si Moses mga tugang, tandaan nila yung exodus yan kung paano ang mga Israel o Israelites ay lumikas sa Ehipto at naglakbay sa lupang pangako. Gayon din naman ang maglalakbay si Jesus mula sa kanyang paghihirap, kamatayan at daratal ang kanyang muling pagkabuhay. Yan. So yun po ang Exodus. Ano? Na sabi nga dito yung paglakbay. Ano? Kasi ang Exodus yung paglakbay ng mga Israelites doon sa papunta sa Promised Land. Ano? At nga doon sila sa kahirapan. Ano? Yun. Ang mga salita mula sa langit ay para din sa atin sa mga panahon na tayo'y dumaraan sa matinding pagsubok. Kaya nga mahalaga po na ang salita ng Diyos ay palagi nating pinakikinggan. Ano? Sabi nila, Father, hindi ko napapakinggan ang salita ng Diyos. Tuwing tayo nagsisimba, napapakinggan natin ang salita ng Diyos. Kaya meron tinatawag na Liturgy of the Word. Okay? So sa misa, sa panalangin at pananalig, ay ating marinig ang kataga. Ikaw ang aking mahal na anak na lubos kung kinalugdan. Makinig, pakinggan ninyo siya. So ito pa talaga mahalaga pakinggan natin si Jesus. Yan. Ang problema, marami na tayong ibang pinakikinggan ng pinakikinggan. Ano? At dahil marami tayong pinakikinggan, nalilito na tayo, naliligaw na tayo, na sabi, nariribong na ako, Father. Ano ba talaga? O, pakinggan mo si Jesus. Kasi, tutuon mo yan, pag ating pakikinggan si Jesus, mga tugang, na si Jesus lang ang nagsabi, walang ibang tao nagsabi, ako ang katotohanan, ako ang buhay, at ako ang daan. Wala. Wala pang isang taong nagsabi niyan Si Jesus lang. Kaya nga, dapat talagang pakinggan. Kasi pag pinakikinggan natin si Jesus, nasabi siya, ako ang buhay, so hindi tayo mamamatay. Siya ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Halimbawa, sinabi ni Jesus, ako ang daan. Hindi tayo maliligaw. Kasi nga, si Jesus ang mag-aakay sa atin at kasama natin sa paglalakbay. Yan, napakahalaga po yan.
At the same time, sinasabi dito na si Jesus ang katotohanan. Marami ngayon mga fake news, maraming mga nambobola, naloloko dahil sa mga news na yan, kasi hindi katotohanan talaga eh. Kaya mag-ingat po tayo. Anyway, babalik muna si Father Butch pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras tabi niyan ay 44 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase. At tayo po ay nagnilay-nilay sa ating pinag-usapan ito na pagbabago. Kailangan talaga yung pagbabago ngayon. Kahit saan, baguhin natin. Pero ang tanong, tayo ba ay nagbabago para saan? Nagbabago tayo para sa Panginoon? Nagiging maganda ang takbo ng buhay? Yan ang importante. Na tayo ay nagbabago para sa magandang buhay. Yan. Importante yan sa buhay ng tao. Yan. Hindi ko pa makita ngayon ang ba't ang problema si aking yata nito? Aking sa internet, hindi ko pa makita. But anyway, hindi ko ang problema nito. Mahina yata ang talagang internet namin dito ngayon sa UST. Pero full naman hindi ko bakit ganun? Anyway, sige, tapusin ko na lang ito. Sige po mga tugang ha. So, yan ang sa tuyang pinag-usapan na gabos kita talaga inahangad na magkaroon ng pagbabago. Sabi nga, ang pagbabagong iniho
ipadagos na sa pagpapangaji. Kasi, totoo naman eh. O, tingnan natin, nang si Kristo umakyat sa bundok, ano? Ano ang nangyari? Nagkaroon ng pagbabago eh. Totoo yan eh. Pag kita mga tugang nangangaji, ano? So, nababago ang satuyang paningin sa buhay. Nababago ang satuyang pananaw sa buhay. Yan, totoo naman eh. Kaya nga, dati, ang hiling mo, problema. Ano? Pero dahil sa ikaw ay nangangaji, yung problema mo, hindi na nagiging hadlang o problema, kundi ino magiging parang lessons. Ano? O kung hindi naman, oportunidad. Ano? Sabi, opportunity. Kaya nagbabago eh. Napakaganda na pagbabago yan. Ano? So, yan talaga. Ang isang resulta o naidudulot, one of the benefits, sabi nga natin, of praying is nagbabago ang ating kaisipan. Ano? Binabago ang ating kaisipan. Yun, napakahalaga po yan. So, tulad ni Kristo, alam niya na pagpasok niya doon sa Jerusalem, papatayin siya. Ano? Pero, at yung mga alagad, sabi nga talaga, yung mga alagad nung si Jesus ay ipinako sa krus, di ba? Nagtarago sinda. Nilayasan si Jesus. Ang naiwan lang doon sa Kalbaryo ay si Juan, Evangelista, si Mama Mary, ano, yung pinsan niya si Salome, so itong si Maria Magdalena, yung mga talagang nabago ni Jesus din yung mga yun eh. Binago ng Diyos. Yan. Kaya maganda po yun eh. Baguhin tayo ng Diyos. Kaya ngunyan, pag-usapan talaga natin ito. Handa ka bang baguhin ng Diyos? Iyon. Alam mo, natural, minsan talaga, may mahirap ang pagbabago. Ano? Kasi nakasanayan ko na kasi Father yun eh. Hindi ba? Nakasanayan, lalong mga dahilan, nakasanayan ko na kasi Father yun. Kaya hindi na talaga, ganyan na talaga yan. Hindi naman po dapat ganyan. Ano? So, kinakailangan talaga na magkaigwa kita ng pagbabago. Yun, pagbabago sa buhay. Yan. Pagbabago, na baguhin. Kaya sa openness for changes. You have to be open for changes. Pero sabi nga, how can we be open to changes? So, sabi, bukas, ang satuyang mga kaisipan, ang satuyang isip, is a matter of, sabi nga, mindset. Okay? Because if we have the mindset for growth, ang tawag yan, growth mindset, talagang matututo tayo. Yung open to changes ka, you have become doorway to growth, creativity, and deeper connection. Okay? Magayon talaga yan eh. If you have to, sabi nga, may bukas ang sa imong kaisipan sa mga bagay-bagay. So whether you're refining a message or imagining whatever, exploring whatever, so if you are always ready, sabi nga, open to listen, yan importante. Open to listen. Ang iba kaya, they are not open to listen. So, it's not talagang difficile magbago. Kaya sabi ba nga ng Diyos, God the Father, doon sa Transfiguration, sa baptism, naulit para mga tugang yan Tandaan natin, 2 beses na ulit eh. Yung ang salita ng Diyos Ama, itong sabi, ito ang aking anak na hinirang, pakinggan ninyo siya. Listen to Him. Naulit-uli yan sa Transfiguration. So ano bang gustong sabihin ka sa mga tugang? Na magdangog kita permi. Magdangog sa Diyos. Yan. Dangugunta ang kagustuhan. Because if we are ready to listen, we will be able to adapt. We will be able to lead with a purpose. Yan. Napakahalaga ang mga tugang iyan. So anyway, maghirilingan kita giraray sa aga. Medyo ako may dudumanan pa. So, but anyway, nagpapasalamat po ako sa Indogabos na nagdadaog sa tuya.
lalo na itong mga taga Santo Domingo. Welcome po. Welcome na welcome ka mo. Anyway, nagpapasalamat po ako sa tuwing technical. At the same time sa IT and production, nagpapasalamat tayo dyan. Ako po ngayon sa kuyang kwarto kasi may gigibuhan pa ako pagkatapos kayo may operational planning po kami ngayon digdi sa university. Kaya pupunta po ako doon sa office. Kaya mga tugang, nagpapasalamat pa ako. Thank you. Abangan pang susunod na programa, magnegosyo. Negosyo time. God bless everyone. Thank you very much sa ating technical. Ito po muli si Father Boots. Nagsasabing good afternoon. Bye-bye. God bless. Prayer for Priests.